Hello everyone! Ito po muli ang inyong biyaherong coach, PD Master Daniel Causo. Welcome po sa aking YouTube channel. Kakatapos lang po ng World Rapid Chess Championship 2019 na ginanap po sa Moscow, Russia. At ang nagwagi po sa tournament na yon ay walang iba kundi yung seeded 1 sa tournament na si Grandmaster Magnus Carlsen ng Norway. Ayan, so sa video po na to, gusto ko lang i-cover yung round 12 game niya against Levon Aronian na kung saan after niyang manalo, nagkaroon siya ng 1 point advantage sa mga sumusunod sa kanya. Napakalaking bagay po. Tingin ko po yung turning point ng tournament niya na yun dahil yung isang puntos na yun, tapos ang natitira 3 rounds na lang, kumbaga, sa quality or sa kalidad ni Magnus Carlsen, talagang ano na yun, in the bag na yun. Tapos ang nangyari pa, after round 12, round 13, nanalo ulit siya kay Mamedyarov. Talagang dumali yung naging trabaho last 2 rounds kasi kailangan niya lang ng 1 point to secure the title. So, anyway, ang round 12 po, kalaban niya is si Levon Aronian ng Armenia. Napakalakas din po ng Grandmaster and this time, si Magnus Carlsen ay black. So, tingnan natin kung ano yung nangyayari sa laro nila. Ayan. So, Levon Aronian po ay tumira ng D4. Ito po, dito na lumaki si Levon Aronian. Talagang tira niya lagi D4. And Magnus Carlsen play Knight F6. Knight F6 yung napaka-flexible na approach. Maraming pwede mangyari. At si Levon, tumira siya ng C4. And then E6. Ito, pwedeng maging nimso to. O depende sa ititira ng white. Nag-Knight F3. And then nag-D5. Ayan. Etong D5 na to, approaching na to sa possible Catalan or pwede itong maging semi-Slav, pwede din maging yung nasa isang video ko, yung Cambridge Spring, pwede din itong maging ano pa ba, pwede din itong maging Tarrasch, yan, pag nag-C5, pwede itong maging Tarrasch. Ayan, so maraming pwede mangyari. So ang tinira po ni Levon Aronian, Knight C3. Ayan, medyo na-surprise po ako actually ng Knight C3 niya. Pero hindi ganun ka-surprise kasi si Levon Aronian po, popular po siya sa tiran na Catalan. Lagi pong G3 tinitira niya. Ang Catalan po, pagka G3, Bishop E7, Bishop G2, castling, and then D takes C4. Yan, popular na to. Pag tinignan mo po yung database ni Aronian, especially sa mga standard game, lagi niya ito nilalaro. Ang tira niya dito, Queen C2 eh. Tapos tira ng A6, A4. Ito po mainline to. Ang dami niyang tinalong world-class na grandmaster tulad nila Karjakin, nila Topalov, nila Ivan Chuk, at marami pang iba no, sa ganitong linya. Pero since ang laro po is a rapid event, kaya karamihan sa kanila hindi naman talaga naglalabas ng mga pang-championship na tira nila eh. Yung pang-standard talaga. Ang ginagawa nila dito yung pang-rapid. Kaya siguro siya nag-Knight C3. Ayan. So, Knight C3 lang po yung tinira niya. Ang idea lang, normal development. Ito po, parang ano na to, Queen's Gambit decline. Yan lang nangyayari dito. So, tinira ni Magnus is C5. Ayan, yun yung sinasabi ko kanina. Pwede siyang maging Tarrasch. Tarrasch po kasi pag nag-C5, yung black. After C5, white plays C takes D5. Yan po ang main line. Normal po yan na ginagawa. And then, Aronian play G3. Yan. Yun din pala. Mag-G3 din. Kaya lang nagkaiba ng sequence. Ito po G3. Ito po ay isa sa pinaka-popular na tira sa linya na to. Simple lang yung idea niya, no? So, lalabas lang dito. Tapos, castling. And then later, maybe kakainin ang C5 and then maging isolated. Yan. Ako po, tinitira ko dito sa white kasi kung titingnan mo nyo, para tong ano, parang karapan paano binikto na reverse. Ang tinitira ko dito, Bishop G5 as white. And then, Bishop E6 lang, E3. Yan, normal lang. And then, pagka Bishop E7, yan, capture, castling. Yan. Mahilig po kasi ako sa mga position na walang pianchetto. Tapos, ito, simple lang, may isolated sa D5, pe-pressuring lang. Pero yung approach po na G3, yan din po talaga yung best po dito. According to the engine, ito po yung
pinakamagandang tira. Nagkakaroon po ng hindi lang slight, no? Medyo malapit na siya sa clear advantage. So after knight c6, bishop g2, yan, typical na development, and then he capture, knight takes d4, and then bishop c5, yun. Ang bishop c5, napaka tricky na tira, or masasabi ko na very interesting. Kasi po, nalalaro ko dito sa block nagtatarash din ako. Kaya nga po yung pinakita kong isang linya sa isa kong video, yung Cambridge Ping, natatranspose po sa ganito eh. Pag yung kalaman ko parang gusto magkatalan or something na may G3. Ang tinitira ko dito kasi Bishop E7. Pagka Bishop E7, castling, tapos Bishop H6, idea ng Bishop H6, Bishop G5, idea niya para ma-weaken to, no? H6 lang, kasi nga hindi niya pwedeng capturein yan dahil pag kinapture niya, sample kinapture, no? Capture, na-pressure to, hindi niya ma-capture. So, magka-capture siya dyan, kaya ganyan mangyayari. Eto, yun kaya H6 lang, Bishop E7 lang tinitira ko. Pero si Magnus, sumira siya ng Bishop C5. Very interesting to, kasi after Bishop C5, iisipin mo, dito, automatic alis ng knight, no? Kung hindi man siya ka-capture, magna-knight B3 siya. Ang tinira po ni Levon Aronian is knight takes C6. Pero bago po natin ituloy yun, gusto ko na ipakita ano ba mangyayari pag knight B3. Kasi pagka knight B3, nakaiwas na yung knight, inatake pa to. Tapos kung bibilangan mo yung umatake sa D5, tatlo yan. Tapos may dalawa lang na nagdi-defend. So, ibig sabihin, possible ma-1 point down siya. Pwede niya itong gawin. Kaya lang, ang problema niyan, magka-casting lang. And ganun pa rin, nakahang pa rin ito, mapapressure pa rin. Pero, hindi ko po sure kung anong plano ni Magnus dito pagka knight B3. Pero meron pong linya dito, tingin ko ito gagawin niya, yung pong bishop B6 lang. At ang ginagawa po ng black is nagbibigay lang ng pawn. Medyo weird, no? Pero kailangan dito, pag nagbigay ka ng pawn, alam mo dapat lahat. At ang masasabi ko sa posisyon, pagka Bishop C5 ni Magnus, ang time control po is 15 minutes plus 10 seconds increment. Pero pagka Bishop C5 ni Magnus, ang time ni Magnus is more than 16 minutes. Ibig sabihin, alam na alam niya. So, handang-handa siya sa mangyayari. Ipakita ko lang kung ano mangyayari pag nag-knight B3, knight takes D4. Ang gagawin dito, kakasnik lang. Bishop E6 pala. Sorry. Pagka knight D4, Bishop E6 lang. So, atake. Kaya kainin niya yan. So, may dalawang pwedeng gawin siya. Pwede siya kumain dito or pwedeng kumain doon. Pag kumain siya dito sa knight F3, queen takes F3. So, castling. Yan, normal na tira lang. Castling din. Sa ngayon, 1 pawn down po ang black. Pero, yung queen F6 na to, magandang position po yan sa queen. Hindi makadevelop to. Tapos, ikaw may parating ka na pang control ng file. So, compensated ng konti. Pero kung itutuloy natin, let's say na queen C2, para depensahan yung B2, para magalaw, yan, rook C8, bishop E6. Wala kasing bang square eh. Wala siyang mapuntahan eh. So, kaya bishop E6 lang, knight E5, yan. Ito pa pwede mangyari, queen E4, rook C4. Medyo malalim po, no? Kaya binibilisan ko lang, pero ito yung idea niyan. Pag kumapture siya doon, may rook C7, prasadong bumalik, kasi pag bumunta nga siya dito, pwede mo na itong capturein. Tapos pag kumapture doon, queen A6, knight G4, yun, threat na yung mga ganun. So, compensated yung mangyayari. Pag bumalik naman, pabalik-balik lang. Example, dito siya pumunta. Ganun din gagawin, no? Ka-capture ka din. Capture, queen A3. Threat to, pag dinipensa, next move is knight doon sa G4. So, ang mangyayari dito, compensated. Pag pabalik-balik naman siya, di tabla. Ayan, no? Hindi po. Tabla na. So, good result for black. Kasi, pag black ka, makadraw ka. Not bad. Lalo na kung kalaban mo, mataas naman yung rating. Ayan. Yan lang yung mga possibilities. Siguro, pakita ko na din. Ano mangyayari pag kumapture naman siya dito. Pag kumapture dito, capture ka naman dito sa queen. Pawn takes lang. Sorry, king takes and then pawn takes knight. Dito siguro persado siya mag-knight move. Bakit? Kasi
Meron siyang capture and then mapipil. Knight dito siguro. Kasi nga, yun nga, may capture. Pag kinapture mo, libre yung tore. Yan. Pag nag-knight dito naman, so knight dito lang, castling, b3, excuse me po, knight g4, king move, ayan, binibilisan ko lang, and then knight b4. Ito po yung mga idea na pwede mangyari. Ang ma-advise ko po, kung gusto mong itira yung bishop b6 na yan, kailangan mo talagang aralin yung mga possibilities na to. Kasi isang mali mo lang, pag hindi mo na ilaro ito na maayos, matatalo ka sa endgame dahil 1 pawn down. So, lakasan ng loob, saka siguraduhin prepare pag maggagawa ng ganitong linya. Eh, ang pinag-uusapan natin ngayon dito, si Magnus Carlsen. So, yung preparation nito hanggang dulo. Kaya, alam na this, di ba? Kaya, hindi na tinira yon ni Levon Aronian. Alam niya din eh, kasi si Levon, yung time niya din, 15 minutes. So, alam niya din, kabisado niya din to. Kaya nga sila mga super grandmaster world champion. Kasi sigurado, hindi lang titira basta-basta ng mga yan kung hindi handa. So, pagka bishop c5, ang ginawa ni Levon, nag-knight takes. So, of course, pawn takes, castling, and dito po, no, bookline pa rin to. Queen c2, yan, bookline yan. Ayan po yung mga main line. Bishop b6, main line. And then knight a4. After knight a4, both of them still have 6, Magnus almost 17 minutes na ata eh. Tapos si Aronian, more than 15 minutes din. So, talagang alam na alam nila pareho yung ginagawa nila sa buhay. So, move 12 na, no? Ang daming pwede mangyari, pero pareho silang alam kung ano yung ginagawa nila. Ganun po ang mga top player. Grabe mag-prepare. Kung kaya hanggang dulo, gagawin nila. Anyway, ano man nangyari? Dito, ang main line is, nung tinignan ko po sa PowerBook, Rook e8 ang main line. Ang ginagawa, binibigay lang tong c6 sa queen. Kasi may counter doon, no? Example, pag kinapture mo to, capture doon, magbibishop a6 lang. So, threat to, pasado, makakain mo, mababawi mo. Pero, according po sa computer evaluation, yung linya po na yon is slightly better for white. Kaya, ang tinira ni Magnus dito, tinira niya kaagad-agad. Bishop d7. At Bishop d7 po, yan po ay computer move. At sinasabi na equal lang po yung laro na to. Kaya grabe si Magnus mag-prepare, no? Ang lupit. Computer move talaga yung Bishop d7. Wala pa pong tumitira ito sa laro. Novelty po to, pero computer move. Ang lupit ni Magnus. So, yan, nag-b3. Normal development, gusto niya lumabas yung bishop. Ayaw nilang pumunta dito kasi pag pumupunta dito sa bishop g4, pakita ko lang, looks normal. Pag po may g3, tatandaan niyo po to, no? Kadalasan pag nag-g3, pag nag-bishop g5 ka or bishop g4 pag may g6, pagka h6, basado ka na kumapture kasi hindi mo ma-maintain yung pin dahil matatrap yung bishop. Kaya dito, pagka h6, it's either kumapture ka o mag-waste ka ng move, umatras ka na naman pabalik or kung saan man pwede. Kaya ang ginagawa nila, hindi sila nagpipin pag ganyan sitwasyon. Kaya ang ginawa po ni Levon is nag-b3 lang. Ang idea, ilalagay sa b2 yung bishop. Pupunta lang siya dito. Ayan, so rook e8, basic po, control the open file for your rook. Ayan, develop, bishop b2. And then here, Magnus play h5. At pagkatira niya ng h5, tinira niya po yun ng napakabilis. As in, tira lang agad. And nung chinek ko kung ano idea, maganda idea ng h5, pwede ka mag-h4. At syempre, sinigurado ko no, kung tama ba yung mga analysis ko dito. Ginamitan ko siya ng engine. And h5 po is an engine move. So, ibig sabihin, hanggang dito, nasa home preparation pa rin si Magnus. Grabe, no? Lalim ng mga preparation talaga. Nakakabilib. Parang sa mga normal na player, kahit nga sa master, parang hindi mo basta gagawa ng weakness na ganyan eh. H5. Pero ayan, ginawa niya eh. So, ang ginawa po ni Levon, nag-H4 to prevent the H4. Ayan, and then knight E4, and E6, rook E8. Ito po, pagka rook E8, rook C8, tumira agad si Magnus eh. Pero I'm not sure kung pasok pa to sa preparasyon niya. Kasi ang E3, wala na yun eh. Dito, pagka E3, sabi dito,
okay na yung black with a very slight advantage for black. Ang tamang tira lang, Queen C7. Ang idea siguro, pwede siya mag-sacrifice dyan ng gulo. Ayan, no? Kasi may mga tutok doon, may mga knight. Yan ang idea. Pero ang tinira ni Magnus is Rook C8. Hindi ko sigurado kung ano yung pinaghandaan niya sa Rook C8. Pero tingin ko hindi siya handa. Nag-blunder siya kasi masyado siya mabilis tumira. Na-miss niya yung tira na Knight takes B6, Pawn takes, and then Queen D1. Ayan. Malupit po yung Queen D1 na tira. Pagka Queen D1 po kasi ni Levon Aronian, si Magnus po medyo natigilan na sa bilis niya. Kung tumitira siya ng napakabilis ng simula, pagka Queen D6 medyo na-stuck siya ng konti. Parang gumamit siya dito 2 minuto. Kasi, simple lang yung threat nito. Gusto niyang kainin to. At ang isa pang threat, gusto niyang mag-Queen D4. Threatening a checkmate. At pag kasi nag-touch siya ng checkmate yan, mapepersado kang mag-create ng weakness. Example, dito po, sinubukan niyang depensahan by playing G6 yung pawn, Queen D4. Ayan, tapos na siya. Lumamang na yung white dahil yun nga, mamatihin. So, mag-F6 and then capture lang. And then capture to. So, magwa-one pawn up na, may atake pa. Kaya ang ginawa ni Magnus dito after thinking for 2 minutes, instead na depensahan, nag-Bishop F5. Lupit din ng Bishop F5. Actually, Bishop F5 po is not the best move according to engine. Sabi ng engine dito, dapat i-gamble mo na itong Bishop G4. Alanganin lang kasi tingnan yung Bishop G4 dahil sa F3. Pero pagka F3, Knight takes G3, F takes G3, Queen takes H4, ayan, sabi dito, compensated pa rin siya. Mukhang lamang ng material ang white, pero hindi po siya losing. Marami po siyang playable na tira para sa black kasi unang-una nakakain na siya ng 2 pawn, tapos may mga bawi pa, nakuha na pa na isa dyan. So, compensated po yung bibigay niya. Plus, pwede niya pang kainin yung Tory mamaya. Yan daw po ang best move. Pero ang ginawa ni Magnus is Bishop F5 lang. Bishop F5, syempre, kinain ni Aronian. Dito po is slightly better na ang white. Pero, grabe lang ginawang approach ni Magnus. Nabilib na naman ako. Queen D7, ayan, simple lang. So, binigay niya yung pawn para i-trap na yung queen. Magbi-Bishop G4, trap yung queen. Pag-Bishop G4, trap yung queen. Ayan. Ang ginawa, umatras, persado, no? Tapos, C5. Yun. Sinimplihan din ng C5 kasi ito yung threat eh. Prevent niya yung possible na D4. Pagka D4, ano bang nangyari ngayon sa sitwasyon? Sa position kasi na to, 1 pawn down pa rin yung black. Pero kung titingnan mo maigi, no? Itong kabayo na to lumakas masyado. Kasi itong kabayo na to sa E4, kung i-analyze mo, walang pwede makapagpalaya sa kanya kundi itong pawn sa F2 pagpunta F3. Pero pag ginawa niya yon, 2 pawn po yung mawibik, yung E3 saka G3. Pangalawa, pwede niya siyang capturein, pero pag kinapture niya naman, napaka-weak mo ng white diagonals, pwede pa siyang pumasok doon. Siguro kung di man manalo yun, madaling itabla para kay Magnus. Kaya dito, 1 pawn down, wala naman magawa yung white. Hindi niya alam kung paano atake. Meron pang idea na ganito siya, oh. Pwede pa siyang mag-ganyan, Bishop H6, no? Ipalit. Tapos pag nakapasok na, pwede siya siguro mag-tactics na sacrifice and possible draw and also a very strong attack. Ang ginawa dito ni Levon Aronian, he played Rook E1. Ayan. I'm not sure, but I think his idea is to prepare for a possible F3 later on. No? Kasi para ma-depensahan to. So anyway, Rook E1, Rook CD8. Ayan, dinipensahan na. I think ko plano niya to eh. Para pag capture, dipensado to ng tore. Hindi libre. So yun, nag-Rook C1. So inactivate na yung tore. And then yun, nag-Bishop H3. Yun nga yung plano niya. And syempre, hindi niya naman pwedeng kainin yan. Pag kinain niya yan, lalakas yung queen dito, no?
tapos mga possible sacrifice. Kaya dinipensahan lang ng Queen F3. Ayan. After Queen F3, F6. Simple na naman. Actually, yung F6 hindi ko maunawaan eh. Yung tinitingnan ko eh. Actually, hanggang ngayon, hindi ko pa rin sure bakit siya nag-F6. Anyway, siguro, isa ng idea niyan, pinapahina yung possible threat dito. Kaya nag-F6 siya. Anyway, tuloy lang natin, F6. Bishop takes, H3, capture. And then Queen, Rook D1. Trinetret po yung D5. Magnus simply play B5. Sana wala naman yan. B5 lang ako. Improve. Queen G2. Siyempre, iiwas si Magnus kasi 1 pawn down siya. Pag pumunta ka dito ng endgame, automatic talo ka 1 pawn down eh. And then, yun na nga, nag-F3. Kasi pagka Queen G2 na depensahan to, tapos may Rook E1 naman ako depensa. So nag-F3 na. F3 po is very needed approach or tira para sa white. Kasi wala siyang magagawang improvement kung hindi siya mag-F3. So, only square knight D6, then G4. Ayan, maganda po yung ginagawa niya. Ginagawa niya na improvement. No? Gusto niya mag-G5 para pag kumapture, possible ma-weaken. No? Lalakas na naman yung bishop. And then, Magnus play a very surprising move, D5. So, of course, ang idea niya, pag in-capture mo, makaka-capture niya yan. Example, pakita natin. Capture. Take. Punta siya doon. And then, Rook E8. Yan. Mapupork yung queen. Pagka Rook E2. Fork and pin. So, mahirapan. Kaya hindi siya pwedeng i-capture. Ang ginawa dito, after D4, Queen D2 lang. Ayan. Queen D2 po, medyo hindi po nagustuhan ng engine yung tira na yon. Ang gusto po ng engine dito, lamang pa rin daw, no? Kung magki-Queen D2 lang. Ayan. Kasi magki-Queen D2 ka lang. Kung magki-Queen C2 lang. Sabi ng engine, Queen C2 daw, mas magandang tira. Kasi pagka Queen C2, capture siya, Bishop C1 lang. Grabe naman kasi yun. Hirap na intindihin. Yun yung binibigay yung pawn. Ang laro po na to is rapid. At sa ganitong position po, ang time po ng bawat isa, ni Magnus sa ni Levon Aronian, pagka E6, meron na lang pong 6 minutes si Magnus, tapos meron pong 5 minutes si Levon Aronian. Kaya ang pinili niya kung hindi ito, kasi very logical naman na tira, dinepensahan yung pawn. Para pag kinain niya yan, let's say, kinapture lang, no? Kinapture. Pag kinapture niya lang, Queen D5 lang, ipapalit na. Kasi, nabawi man nila yung pawn, pero pagkaka-exchange, ang daming mabibitin na pawn, mamaya-maya. So, hindi niya pwedeng i-capture. Pero ang tinira po ni Magnus dito, Queen D5. Ayan. Queen D5 po is a blunder. According po yun sa engine, dahil ang idea po na Queen D5 ng Magnus is to capture the F3. Pero, hindi po effective yan kasi magki-Queen F2 lang daw po ang white. Ayan, no? Napin pa yung queen. So, parang naging passive po yung tira. Ngayon, hindi na siya pwedeng bumalik. Kasi pag bumalik, kakainin na, nadepensahan na eh. Kaya, parang passive yung tira pagka Queen F2 lang. Pero, dahil nga rapid to, no? At hindi na ganun kahaba yung oras nila, nag-blunder po si Aronian. Ang ginawa niya po, E takes D5. Yan. Actually, ito pong blunder, hindi naman talaga siya maling-mali. Okay pa rin ang white dito. Kaya lang, pagka C5, yun o, lupit na tinira namin C4 ni Magnus Carlsen. Tumira siya ng Bishop A3. Yun ang isa sa pinakamalaking blunder na ginawa ni Levon Aronian sa laro na to. Kasi pagka Bishop A3, lumamang na po yung block pagka-capture sa F3. Simple lang dapat daw po ang ginawa niya. Dapat nag-King G2 na lang or nag-King F2. Kasi kung King F2, ang gagawin lang naman na block, capture rin to. Capture.
So, nabawi yung pawn na binigay kanina, no? Nakagapawi niya sa B3. Pero ang kagandahan nito kasi 1 pawn up ka pa rin, nabawasan ng pyesa, nabawasan ng pressure. So, dito pwede ka lang mag-queen C3, palit mo lang yung queen. Ayan, no? Queen C5, pabulin mo lang, and then bishop C3. Lamang na po ang white. Kasi 1 pawn up, hindi ganun ka-danger yung king dahil nakadepensa ka na maayos. Anyway, ang nangyari kasi bishop A3. Pagka bishop A3, kumapture lang. And dito, grabe, hindi makatira na si Levon Aronian. Meron pong 2 minutes na lang si Levon Aronian dito at si Magnus Carlsen nasa 5 minutes pa rin. At napilitan po siya mag-queen G2 which is I think the force move po yun. Kasi kailangan niya depensahan yung pawn. Kundi sorry, mauubos yung pawn niya. Kaya pagka queen G2, nag-exchange si Magnus, rook takes E1, rook takes E1, and then queen C3. Queen C3 po is napakagandang tira para sa black. Dalawa po idea niyan. Una, gusto niyang atakihin to. At pangalawa, gusto niya mag-B4 pagka-iwas ng rook. Kaya pagka-iwas ng rook para hindi makaya ng queen, nag-B4. And yan, dito laki na naman ng white. Halos 1 pawn na. So, ng black. So, bishop B2 force. Queen E3 check. Black with the queen. Queen H3. So, hindi niya pinapalit yung queen kasi ano bang meron? Bukaka yung position ng white king eh. So, pag may queen sa board, mas mahihirapan yung king na white dumipensa. So, yan, pinapalit. Iwas. And then, napilitan ng queen E4. Queen G2 pa rin. Pinilit pumalit, sabay nag-C3 lang. Okay, C3, bishop C2, C1, and then C2. After C2, white is already winning. Kaya lang, after C2 po kasi, dito po, pareho na silang panic time. Less than 1 minute na si Aronian. Ang tinira niya, rook C1, of course, capture sa pawn, king move, ayan, queen D4, king G1, queen C5, ayan, lupit mo ng tira ni Magnus, tama po lahat yan eh, computer move, and then knight F2 para makatulong po yung tore. Rook D1, pwede siya mag rook D1. So nag G5, in-ignore yung rook D1, chumek, and then nag rook D1, ayan. After rook D1, hindi niya naman pwedeng kainin yan, obviously, kasi context, mapopromote yung queen, talo agad. Kaya nag-G6. Ang ganda po ng tira ng G6, medyo gumulo. Wala na pong oras sila dito, pareho. Less than a minute na lang pareho yung position na to. Kaya medyo hindi na ganun ka-smooth yung mga tirahan. So, knight D8, queen F3, rook takes, queen takes. Ayan, may mga na-miss mga tira dito eh. Sabi dito, ang tira lang, simple, rook D4. Mas mabilis na panalo kasi simple threat. Pero kinapture, winning pa rin, capture. Kaya lang dito, nagkamali si Magnus kasi tinira niya, queen E4, queen G2. Di pwede ipalit, no? Kasi makakalapit yung king. Capture, king move, ayan. Queen D4, tama pa rin. King H2. And then dito, Magnus play queen D1. Ayun. Yun na po yung blunder ni Magnus. Kasi wala silang parehong oras. Kaya nagbablunder dito. Kasi na-miss niya po yung tira na Queen E4. Which is nakita po ni Levon Aronian. Ipapakita ko lang yung tamang tira dito according to the engine. Queen E5, check. Kasi pagka Queen E5, pupunta doon, check, check. Queen F5, nasugswang. Hindi makaalis ngayon yung queen. Kasi kanina may mga threat na ganito, may queen E4, may kain na dito. Pag nakain to, tapos na. So, pasado, gumalaw yung bishop, and then queen C5. Pag gumalaw yung bishop, alis siya, and then promote. Yan, easy win. One piece up. Medyo mahirap makita under time pressure yung mga ganun check. Mahirap talaga. Kahit world champion ka, no, pag time pressure, mamimiss mo yung mga ganun tira eh. Kasi ang queen D1, logical naman na tira eh. Yun nga lang, na-miss niya to. Queen D6, Queen E4.
Queen A4, nag-king move. Ito po, after king move, queen takes B4, drawish na to, tabla. Kaso parang walang oras. Grabe nangyari dito. Medyo nakakalungkot. Pero hindi naman ako masyadong nabigla. Kasi ito po yung nangyari, no? King E8. Ito, tinira ni Levon is Queen D5. Pero may tira dito na Queen A4, tabla na Queen A4, King E7, check ng Bishop, takbo doon, check ulit ng Queen, check ulit ng Queen, check ulit ng Queen. Ayan, paulit-ulit ang check and makakuha na siya ng perpetual. Makakatabla na siya. Pero nag-blunder po dito si Levon Aronian kasi mahirap talaga makita yung tamang tira. Segundo na lang siya. Ginagamit na lang nila yung increment na 10 seconds. So, gawin na siya Queen B5. Yan, nagkaroon ng chance kasi makakalabas. Check. Check. Check ng Bishop. Pero dito natapos ang laro. Hulaan nyo kung ano tinira ni Aronian. Sa mga hindi nakapanood. Ang tinira po ni Levon Aronian, nakita ko yung clock Parang 10 seconds siya. 10, 9, 8, 7, 6. Tapos bigla siyang tumira. Ang tinira niya po, check sa B7. At ang ginawa po ni Magnus, tinikman agad yung queen. Ayan. At sabay resign. Napakain po yung queen ng buo. At yung pakain po ng queen ng buo na yan, normal po yan sa Blitz. Nangyayari po yan kahit po sa mga top level or high very strong grandmaster. Actually, sa isa pong laro ko, may nangyari na standard pa to Kalaban ko po IM. Actually, GM na yun ngayon. Tablang-tabla yung laro. Pinakain niya din yung queen niya sa knight. Parang ganyan din nangyari. Pinakain niya yung queen sa knight. Pagkakain ng queen, nagulat na lang ako, ay, nanalo pa. Lalo dito, segundo na lang. Kaya mahirap na. Ayan. Pero anyway, this win boosts Magnus position into a 1-point lead after round 12. Kaya dito medyo parang binibigay sa kanya talaga. Kasi pinakain Yung sabi nila, yung dahilan nila pag panalo pa yung tabla, binibigay sa'yo para sa'yo talaga. Anyway, winning naman kanina si Magnus Kaya lang ganun talaga pag rapid. Maraming inaccuracy. Mahirap makita minsan dahil bukod sa pressure, yung time talagang mahirap. Ayan. So, sana po may natutunan kayo. Medyo nagkabulol-bulol lang ako ng konti. At muli po, congratulations kay Grandmaster Magnus Carlsen for winning the World Rapid 2019. Ayan. At sa mga nag-subscribe po, at nanood ng aking videos, salamat po sa inyo. At sa mga hindi pa po naka-subscribe, please do subscribe to my channel para po masuportahan nyo ako at mas ganahan pa tayong gumawa ng videos in the future. Yan. So, paano po mga kabiyahe? Hanggang dito na lang at abangan nyo po yung mga susunod nating videos. Bye-bye!